kumbaga naman. Ano siya sa ring barbecue? Sa ring barbecue. Sa ring barbecue. Amo cek nanti. Siapa hadir nanti kita bertanya. Betul lah koi. Ayo kaya nung ngayon na nyo. Mirasa na ka. Banyak modal buat 5 seconds. Belum sasalin na naman oy. Ay di na no. Dito. Wah. Dari mana itong bagyadarnya makakaya mo? 5 minutes mo siguro. Una to barin mo muna boto ah. Ay, hindi. Ay, ito lang yun, isa. Ito lang ito. Sabi ako itong boto eh. Sabi, sasabi, congressman, mga
piraso. Diba? Ito pong tatlo merong dalawang malaki. 140. Ito 150. Kasi ganyaman yun eh. Ito siya 150. Sa yung tawag sa chicken. Pero po ano? Oren guy. Pero po 80, 100. Pero po 80. 100. Bigyan lang isang ano pitang. Yung isang malong kitang bisyo kawali. Sige po. Init na lang po natin. Nalala ka rin po kasi yan. Meron po 100. Ano po 100, 140, 150.
Ito ang order na. Nga ba yun ah? Bakit yung wala din? Yung wala din rin. Salametos. Salametos. Hindi may palalam yung bike niya, right?
Halika, Burini! Halika, Burini! Kaya mo mamakan. Kaya mo mamakan. Ito ba naman yun? Ayun, halika, Burini! Hindi makinain eh. Yung kalabaw niya. Hindi lang po. Thank you po. Ha? $200 na rin. $200. Ito nga yung sama ng kahit to. Dahil sa oil. Tungkol saan? Ako nila niya. Gawin na nga tumato. Gawin na nga tumato. Ano pinapahiwalay mo? Tama-tama. Ayan po. May sauce na. Pero mo na. Ano ba? Sosina o balot? Balot yung sauce. Balot yan. Oh, balot ka rin sauce.